What's up mga boss? Mag-i-install tayo ngayon ng AUN pipe, AUN Bulate pipe. Ayan mga boss. Install natin to kay sa 150 natin. Yan siya mga boss. Ayan. Tube type siya mga boss. So hindi akin tong Bulate pipe na to. May mabait na nagpahiram sa atin para i-sound test. So ayan, sa sound test lang natin dito kay Rider 150. So baklasin ko muna tong Rapido power pipe ko. Ayan. Mga boss, paalala ulit, bago kayo magbaklas ng tambutso, siguraduhin niyo munang malamig yung makina nyo para iwas putol o kaya lost thread. So baklasin ko muna to mga boss. Mga boss, natanggal ko na yung Rapido power pipe. Kakabit naman natin itong Bulate pipe na to. So tara. So ayan mga boss, naikabit na natin yung Bulate pipe. So ayan, hindi tayo pwedeng mag-testing dito kasi maraming bahay mga boss, kaya doon tayo sa taas. Tara. Punta po tayo sa ilog para mag sound test. Dito tayo nakahanap sa ilog kasi para iwas sita, kaya dito tayo. So yan mga boss, sa sound check na natin to. Siguro wala naman na sigurong tao dito sa ilog. Ayan, walang magagalit. So Bandarem boy, Bandarem.
So ayan mga boss, wala naman tayong masyadong ginawa, nag-ingay lang tayo. Pero ayos. Saka gusto ko palang magpasalamat sa nagpahiram nitong Bulate pipe na to, si Graham MOTO. Yan, salamat sa iyo boss, at saka kay boss ZaFer'z vlog. Yan, salamat. Yan, salamat sa inyo. So ayos. Alright, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na. Ayan, parami po tayo. So support lang po. Yan, salamat. Ayos.